channel. Tapos na po ang aking work from home for today. And naisip ko na ipagawa muna yung desktop ko kasi every time na nag-edit ako ng mga videos, nagka-crash. So, since nandito naman may malapit na pagawaan ng desktop, papatingin ko or pa-upgrade na rin natin para mas maganda kalabasan na ating mga video editing. Samahan niyo ako, guys! Hi guys! Welcome back to my cooking video. So today, I will try to cook yung favorite dish ni Karen na Paikot. Since meron tayong pork ribs, sabi niya para lang daw siyang tinola. So, we have here garlic, onion, ginger, and sayote. So, try natin siyang gawin for our lunch today. And we'll see kung masarap ba yung favorite niyang lutuin ng mami niya. So, sayang lang wala si Karen dito para siya sana yung mag-judge. We'll see if we can recreate the dish. Samahan niyo ako! Ito guys, medyo mabigat yung desktop. Guys, as you can see, mabigat siya. So, good luck sa akin mamaya. Sana may malapit parking doon sa shop. Okay guys, punta muna tayo doon. Lapit lang naman dito. Isang stoplight lang, isang traffic light lang. Then antayin ko na lang din kasi mahirap na kapag uwi na naman ako ng bahay, mag-disinfect ka, dala ko pa yung virus. Mas maganda na antayin ko doon para isang uwian, isang disinfection para hindi din na para safe din. Okay, so all set. Nice, let's go. So, bakit ko naisipang ipagawa itong desktop? Kasi meron ako isang lumang laptop pero madalas siyang mag-crash. Tapos at the middle of editing, bigla na lang magre-restart. So, sayang yung oras na iginugol mo sa pag-i-edit. So, sabi ko, meron naman tong desktop na pwede nating i-upgrade. So, yun na lang kaysa bumili ng bagong laptop, which is napakamahal at practical. And I think dito sa place na to, napakamurang mag-upgrade ng mga parts. Tapos yung desktop, alam naman natin, hindi ako expert sa IT. So, let's bring it to the shop. Sila yung experts. And sana makamura tayo and hindi tayo tagain ng mga tao dun sa shop. So, habang sinasangkutsa natin yung ribs, slice na natin itong ating sayote. Sabi nila, para daw iwas dakta or yung dakta na nasa kamay is gawin mo na itong pagrarab na ito. Then, yun na yung dakta, lumalabas na yung dakta na usually kapag hindi mo ginawa, dumidikit siya sa kamay. Yung iba kinakat naman sa half and then yun naman yung kinikis-kis nila.
mahigit 1 hour ko na siyang pinapakuluan. Hindi nagdagan ko ng konting tubig. Kasi mas masarap to na mas maraming sabaw. So, ngayon, tikman natin. So, mukhang malambot naman na yung karne. So, pwede na siya. Tikman natin. Ayos! Ang sarap. Tinola nga. So, pwede natin lagay yung sayote. So, hintayin na lang natin maluto yung sayote. And, sarap sana to kung merong malunggay or daon ng sili. Kaso, wala eh. Nasa grocery. And, mamaya, tikman na natin. Guys, nandito na tayo sa paggawa ng mga computer. Tingnan natin kung mapapakita ko yun. No? Yan, yung mga yan. Mga hilera yan. Diyan ako nagpapagawa. Napakadami nila dyan. So, meron na tayong suki. So, doon tayo pupunta. So, how many GB are putting? 4 GB. Additional 4 GB? But please try, ah. No, first try. What checking after? Remove the hard disk phone. So really no need to add more hard drive. I want to add more hard drive there. Hard drive? Yeah. More check. Yes. Check this. Hello guys, I'm here now with my brother Bashir here. He is the one doing my desktop. Can you say hi, Bashir? Hi. Say hi. Okay. Guys, ayan. We are having paikot for our lunch. Wow! Actually, it's already dinner. So, late lunch, early dinner. So, it will be judged by Koi and Kel, Pinoy Cravings, and Mystery Mom over here. Okay, so let's see. Sana masarap. This man is good. Yeah, it seems like It it's is so, Tita so Ella's recipe. This pita. Tita Ella is Karen's mommy. So every time she goes home in the Philippines, she's asking her mama to cook this for her. So this is Ninang Karen's. This is Ninang Karen's favorite dish. So it's me, Karen. So tell me if this Glow. good. Ginabi na ako. Grabe. Tagal gawin ng desktop. Hindi niya na in-upgrade yung hard drive ko pero dinagdagan niya yung RAM. So siguro pwede na yun. Pang edit ng mga videos. Now, since gabi na and nakapag-promise ako sa pamangkin ko kasi Michael ng pepperoni pizza. So, punta na lang ako sa mismong Pizza Hut. Ayan guys, naka-order na tayo ng pizza. Kaso bawal pumasok sa loob gawa nga ng COVID. So, dito tayo sa labas nag-aantay. So, hindi ko rin gaano maswing yung camera kasi may mga lokal, bawal silang makuhanan sa ganito. So, dito lang muna, antay. Sabi nung cashier is 20 to 30 minutes. So antay lang tayo dito. Ang dami pa palang customer na nauna sa akin. So baka abutin tayo dito ng more 1 hour. Tulad nung pag-aantay ko kanina sa computer shop. Pero okay lang. Hindi naman din nagmamadali. Mahirap kasing magpa-deliver. So hindi natin alam kung saan nila nilalagay yun. Baka pag nilagay yun sa lapag yung box maka-contact din ng virus. So mas mabuti na tayo na yung bibili dito. Hintay lang ng konti kasi medyo mahaba talaga yung pila. So ayan, no, dito sa Abu Dhabi City
medyo marami tao sa labas. Pero lahat nakamask. Ayun yung matao, ang dami nakapila doon. So, antay lang tayo saglit. Libangin natin sarili sa pagtitingin sa mga buildings, mga sasakyan, kung ano-ano pa. Papansin nyo sa loob, wala talagang tao. Bawal lumasok. Much later. Guys, kanina madaming tao, pero ngayon nawala na. Ito na lang mag-isa. Wala pa din ang aking order. May bagong dating. Bawal. Okay, ayan na guys. Ayan na yung pizza. Ayan na yung desktop. So, tapos na ang ating duty sa labas. Time to go home na. Nabot na tayo ng gabi guys. Ay, nakapagod. Mainit sa labas. So now, uwi na tayo. Disinfect muna bago galawin ang desktop bago kumain. Ayan guys, tapos na tayo mag-freshen up. Ligo na, nag-disinfect. So, tignan natin kung ready na yung mga kids. At kakain na kami ng pizza. As you can see, yan yung desktop na pinagawa ko. Nag-update yung, sabi kasi nung technician is okay na daw na i-update ng 4GB RAM. So total 8GB RAM na siya. Tapos yung kanyang hard drive, sabi ng technician wag na daw kasi okay pa naman daw yon. So sige, nakinig ako kasi mas expert siya sa field ng IT. So guys, ayan na. Nandito na si Mousy. Kahit may pizza siyang kakainin mamaya, sabi ko muna sa kanya ay tikman mo na yung paikot na niluto ko. First time niya rin makakakain. Yeah. Let's see. Ako lang to, no? Tinola? Tinola nga daw, pero ribs lang. Total, ang mga bata ay nag-homeschool pa at kakakain lang din namin. Sarap? Approve. Favorite niya ni Karen. Recipe pa ni Karen to? Hindi, yan yung favorite na niluluto niya ng mami ni Karen, si Tita Ella. Tita Ella, ang sarap pala nito. Salamat kay Karen kasi sinabi niya to. So, ngayon natikman namin kung ano yung paikot. Paikot. A few moments later. Hi guys! So nakita nyo, napakadami naming citrus dito. Merong lemon, may orange, and alam ko may grapefruit pa sa ilalim. So, ang ginagawa ni mami nila Koyan Kel is gumagawa siya ng fresh orange juice. And everyday kailangan magminom si mga bata ng vitamin C nila. So, since busy pa si mami sa kanyang homeschooling sa mga bata, tayo na lang muna ang gumawa. So, kuha tayo ng grapefruit, orange, lemon, and samahan niyo ako gumawa ng vitamin C drink.
guys, ito na. Kabit ko na. Kanina, kanabahan pa ako kasi parang ayaw gumana. Konting kalikot. Nagpaka-IT ko, no? Pero yun, pagana ko naman. So far, yung performance niya compared sa dati, sabi kong merong improvement. Ayun na, tapos na ako mag-setup ng computer. Tapos na ma-disinfect yun. So now, it's eating time. And as promised, meron tayong surprise sa kids. Yay! Yes, because Ekel is very good boy. And as promised, we bought pizza. Pepperoni pizza. Good girl Yes. and good boy. They finished their homework. They deserve all pepperoni pizza. Ito ang request eh. Are you Yan happy? lang ang kinakain nila. Are you happy? How about you, Yes. Cor? Okay, let's eat. Okay. Okay guys, so medyo mahaba tong araw na to. Sa labas, matagal nag-antay ng computer at matagal din inantay itong pizza. So medyo pagod na. Before I end this vlog, meron din ulit tayong Bible verse for our daily reflection. And see you po again sa aming next vlog, sa aming next challenges. Good night na po guys. Peace be with you and God bless us all. all. Good night. You said you Pahabol pala. So please don't forget. Kel! Please also don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Good night! Bye.